nalo ni Donald Trump sa pagkapresidente ng Estado Unidos. Lagot ngayon si BBM kung itutuloy ni Maharlika na i-forward ang authentic video ni BBM na sumisinghot ng pulboron. Dahil alam niya galit si Trump sa nga lalo na gumagamit itong S.I.N. Gagba na presidente ng Pilipinas ng ilegal na pulboron. Ngayon pa lang, i-email na natin sa Trump team. Ipadala natin ang polvoron video ni Vangag Jr. Lahat ng ebidensya sa smuggling, bribery, lisa's kidnapping, electoral fraud at lahat ng kababuyan ng Marcos Admin. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, Aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Hello! Hi! Mga palangga, how are you? So, yesterday wala tayo dahil bisibisihan ang ating alindog. Ay, teka muna, may nakalimutan na catch. Okay. Kumusta na kayo mga palangga? I'll give you update of what's going on here in the USA. Okay though. All right, tignan lang natin at eh uh, tayo nakapag-vlog sa Marlica Network dahil ayaw mag-connect ng ating uh streamyard. Maybe tomorrow na lang. Okay though. Siuna no na ba 'yon ng ano? Ng update dito sa Amerika? Ano ba title natin? Si Miss Janet Celeste, madamo ko salamat man palangga. Okay, si Dima Suzuki, si Ma'am Rebecca Ogata, Ma'am Maria Carranza. Ito mga palangga ko solid ito since birth kasama ko na to. Ma'am Marie Vic Trinidad, mayong gabi sa Imo. Uy, gusto ko palang batiin. My God, may gusto kong batiin na. Ah. Nanonood siya ngayon for sure. Baka mamaya tulog na siya. Si Ryan Afuang. Naku, Ryan. Bumoto kasi ako kahapon na pala yun, kasi madaling araw na uh, hindi talaga yun yung presinto ko o yung uh, voting precinct o doon ako na assign just so happened na malapit ako doon napadaan kami and everything so uh doon ako bumoto okay doon sa presinto hindi sa akin actually may mayroon akong mail uh, ballot pero ayoko yung ipapadala kasi hindi ko alam kung bibilangan yung boto ko or what That's why I decided kahapon na talagang maagang maaga, gulo-gulo pa yung buko ko. <laughs> Actually, nakapadyama lang ako kasi hinatid namin yung aming apo. para bigla ako nahiya kasi talaga yung buko ko talaga, naka -ganon, diba? talagang nakaganon, di ba? Talagang ganyan, walang ayos, nakapadyama mo. Sabi nga ng, sabi nga ng anak ko, hindi ka kasi nag-ayos, haya mo na. Sabi ko nga, yung tsura mo, sabi nga ganon, parang homeless. Sabi ng anak ko, haya mo na anak. So anyway, dami chika, no? two years na niya ako gustong ma-meet na makilala dito sa Los Angeles. Talagang kahit guru-guru yung itsura ko, walang ligo, at syempre, agigising mo lang ng bonggang bongga di ba? So anyway, gusto ko mag-deny, sabi sa akin, sabi niya sa akin, Mama Harley ka? Hindi na ako nakapag-deny na ako yon kasi sot-sot ko yung, yung, malaki kong salamin talaga na bonggang bongga, -bongga. Ryan Afang, thank you. Two years na ako hinahunting dito sa Los Angeles. Gusto niya, sabi niya, naku, gusto, gusto kong sumama. Uh, nag, uh, text na nga kami. Sabi niya, gusto, gusto kong sumama sa mga event mo, Miss Maharlika, ganyan, ganyan. Nag-text ako sa'yo, hindi mo naman ako sinasagot. Sabi ko, nako, hindi ko lang po siguro nakikita. So, ayan, no? sabi niya sa akin, ingat po lagi, nice meeting niyo. Dito lang kami sa, ayan, sa Filipino town. Ten years na po ako dito. Pangarap ko po makita kayo. Since alam ko na sa LA lang po kayo, idol namin kayo pati ni mami ko sa Pilipinas. Ako sa mami ni Ryan Afuang, thank you po ah. Ingat po kayo palagi, God bless, take care. Ryan Afuang, sabi niya, ay kamag-anak pala siya ni Abner Afuang, performer, uh, for police or Laguna Mayor ng Makati. Kaya Ryan, thank you so much. So anyway, ayun, nag, nag, uh, ko na yung vote ko at uh, talagang gusto ko makita at na-picturean ko pa nga. Eh. Gusto ko makita talaga kung tama yung lababa sa makina kasi baka mahukos-pikos <laughs> katulad sa Pilipinas. But again, uh, dito sa California, eh, panalo pa rin yung Democrats kasi mga kababayan, uh, ano mapinag uusapan natin dito. So, uh well projected pa lang naman si Trump, uh, projected. But again, maliwanag pa sa sikat ng araw. Ah, uh, bago natin, tika, ano ba sabi ko? Ibibigay ko kay Trump ang pulburon video at ang ebidensya ng heavy luggage. Well, gawin natin 'yan. Ano sa tingin niyo? Ano sa tingin niyo? Pero explain ako muna kasi may nagtanong kanina sa post na bakit daw yung botohan sa Amerika? Syempre hindi naman tayo lahat kahit ako nung dumating ako sa Amerika, hindi ko naman naintindihan yung botohan nila talaga, 'di ba? Hindi ko maintindihan. Ma'am, sabi gano'n, bakit bakit 200 kailangan ma-reach ni Trump yung uh, uh, unang kusinong botante ng 270 electoral college? Well, yun know, na sa aking uh, munting kalaman ka at uh, actually na vlog natin yan, nakalimutan ko na yung ibang mga information, no? Last nung nung, ta, nung ano nung 4 years ago, 2020. At binura na nga ng mga leching na wala na nga yung mga vlog ko sa Facebook o dinilit na mga walang hiya. Katulad ng pag-delete ng account ni uh, projected or president elect Donald Trump. ka na ng mga Dems. Okay. Although yung uh, yung um, ang, ang California ay sabi ko nga teritoryo 'yan ng mga Democrats. At ang California po ang may pinaka maraming population sa lahat if you compare to other states. So doon sa ating simpleng kaalaman, may share ko lang bago ko i-forward kay Trump no, ang uh, mga video. Uh, yung 538 na Electoral College, siya tinatawag nila, di ba nakikita nyo yun na para may bar na ganun kung sino maka-reach ng 270 na Electoral College, yun yung panalo. So pagkakaunawa ko, you know, you correct me if I'm wrong mga kababayan, ang, ang Electoral College na 538 ay kumbaga, nagrepresenta siya sa bilang, ito ay katumbas ng bilang ng House of Representatives o mga kongresista at ang mga senador. So sa Amerika, merong isandaang senador. Bawat state, since may 50 states sa Amerika, wag mo nyo, huwag nyo na, wag na sa akin. ba? Since may 50 states, so sa bawat estado, okay, ay merong dalawang senador. Then, Uh, sa bawat state naman ay iba't-ibang, -ibang, I mean, uh, may iba't-ibang uh, numbers o bilang ang mga kongresisa. Depende sa laki, okay, ng populasyon, alright? So, depende sa laki ng population. So, ngayon, um, medyo complicated. Actually, ako nahihirapan ko na intindihan So again, so merong 538 na electoral college college. So, ang katumbas kung ilan ang kongresista sa uh, Washington DC at ilan ang mga senador. So paano ano pa yung mga electoral college na yan? Yung bawat partido Democrat at uh, Republican at Libertarian. Okay, konti lang naman yan. So, bago mag-eleksyon pala, mga hitad, bago mag-eleksyon, kasi every November ang eleksyon, nag-a-appoint nag sila ng mga electors, okay? So, mga electors. So, ngayon, dito sa California, ang total ng uh, number of electoral college, alright, ay 54, okay? So... 54. Ibig sabihin, mayroong 54 na electors na inappoint via uh, party convention o party committee, you know, like, like uh, what do you call it, Democrats and uh, Republican. So bago mag siya, may tinatalaga silang, let's say sa California, 54 na electors. So 54 din yung sa Democrats. Kanya-kanya pala yan silang talaga. So anyway, mga kababayan, dahil, dahil, malaki yung sa California kasi ang laki ng population. So, dito ang kongresista, ilan ba ang kongresista dito sa ano? Tiga, tigan nga natin. How many congress are there sa ano, dito sa congressista uh, kongresista sa Amerika? Tigan natin kung how many kong, ano ha? Okay, Michigan? Okay, tigan natin kung ilang kongresista meron ang California. How many con Okay, tignan natin. Oh, okay. Here. So, dito sa Los Angeles County, merong six, 16. Oh, so, this is, is Los Angeles County pa lang ito. Los Angeles County, merong 16 na, congress na congressmen. ba diba? Congressman. Kasi ang laki ng population. So, sa bawat 600 to 700 uh, residents, okay, thousand na 600 to 700 000, ganyan, ay mayroong isang kongresista na magre-represent sa populasyon na yun. Kaya malaki o oh, maraming electoral uh, college ang, calif ang uh, California, which is yun nga, ay 54. Ayan, natin, natin to. Anyway, sige, simplihan natin. So, kaya ganon, may 54, then uh, Tingnan natin. Electoral College. Okay. So California 54, yung Texas 40, Florida 30. Oh. Iba-iba. Tapos ngayon may tinatawag na swing states o battleground. So ang ibig sabihin nito mga palangga, ito yung talagang ano, ito yung tinututukan ng mga ng president ng uh, you know, presidential ball. kasi dito ay unpredictable kung sino ang mananalo okay, doon sa area na yon. Ang California kasi laging Democrats yan eh. Dahil majority nga, di ba, Democrats. So ngayon ng eksena, ganito. Dahil hindi, okay, dahil hindi nagbabase, yung Constitution ng Amerika, hindi sila nagbabase sa popular votes. Ibig sabihin, yung number of votes, yung, yung katulad sa atin, popular votes yan eh, Dito, per electoral college. So ibig sabihin, Let's say ang California, di ba? Ilang milyon ang population dito? Population ng California, 39.6 million. So ibig sabihin mga palangga, once na nag-elect, okay, ang isang uh, California voter, let's say binoto mo si Trump, okay, o si Kamala Harris, hindi ibig sabihin yan binoboto mo si Trump talaga diretsyo. So ang ibig sabihin, nag-elect ka, ng isang parang you know, ng isang elector na kung saan itong elector na ito sila yung magkakas ng vote pagdating ng I think December like first week or second week ng December after nitong uh, matabulate na itong mga boto na ito kasi nakikita natin sa ano sa media na pinipresent nila ngayon ano pa lang yan yung mga exit poll na tinatawag or tabulated uh, result which is ngayon tinignan ko tinignan ko yung ano yung AF uh, Associated Press sa totoo lang ah ito na oh na-update na sila oh it's it's really really Trump now kanina kasi 264 lang sila eh so now Trump passed 277 electoral votes okay, nakita nyo sure win na yan okay sure win na right so ilan ang boto ni Trump oh wow So popular votes ang total na Pilipino na tao mo sa kanya ay 70 million. Wow, ang laki, 70 million 800. Si Kamala is 65 million. So sa simpleng sa simple sa simpleng ang pagkakaintindi intindi ko ng electoral votes ay yun nga. Kapag kapag uh, you know, kapag nanalo, I mean, kapag mas maraming popular votes sa isang state, ibig sabihin Uh, ang mananalo noon kung sino ang nakakuha ng popular votes at you know, ang ang magre-represent ngayon ng boto ng California ay ang Democrat electors which is 54. But again, sa ibang mga states lamang si Trump at eh, uh, natin, ilan ba siya dito? Okay. So, ano-ano uh, pang -ano mga bansa? Although kanina inannounce sa Wisconsin, ito yung mga ano eh Wyoming, Wisconsin, Vermont. Ito yung mga battleground da uh, states or yung swing states. Pennsylvania, panalo din yata si, si Trump. North Dakota, yeah, Pennsylvania. Ano, South Dakota, Georgia, and uh, North Carolina. So, ibig sabihin, kung merong, since, since ang popular vote sa Democrat, ang panalo ay, sa Democrat, sa California ay Democrats, So ibig sabihin, Winner takes all. Nakuha ng Democrat yung 54 na electoral college. Most states kasi, kapag panalo yung popular votes, popular votes, yung, yung candidate na yon, kanya lahat yung electoral votes na yun. Diba? Yung uh, electoral college para electoral college. So, ang mangyayari ngayon, dahil yan, nasa Associated Press na. Ayan, nakita natin. So far, 277 electoral votes ang, ang uh, nakuha ni Trump. Wow! Ohio, Georgia, Florida, ayan, no? Pennsylvania, Texas, o oh, bonggam-bongga, Oh. Anyway, ano ngayon? November 5. So, first week, I think first week ng December or oh, first week or second week, I'm not sure. Ng December, magmi-meet -me up itong mga electors na to. Yung tinatawag na Electoral College. So magmi-meet -me up 'yang mga 'yan. Anong gagawin nila ngayon, mga palangga? <laughs> So ngayon, <laughs> mga kababayan, this is really exciting kasi nga uh, alam naman natin na ang uh, ang do, do, ang Trump at saka Duterte talagang uh, bonggang-bongga ang kanilang uh, ties or relationship. So kaya nga ang mangyayari ngayon dahil projected pa lang naman ito, which is projected, hindi pa ito final dahil you know. Ah uh, magkikita-kita pa lang, magkikita-kita pa 'yung mga electors para i-certify yung kanilang mga you know mga boto nila lahat para i-present ito sa Congress sa January I think first week din ng January. So ito mga preliminary results pa lang ito pero makikita mo talaga na si Trump na ang nakikita mong uh, panalo dahil nakuha niya yung 277 ano eh 277 electoral. I think 280 plus na nga eh kasi late na tong ano yung Associated Press na ito. So, itong preliminary result ngayon, mga palangga, ha? Magiging official lang ito kapag what? Yung mga electors, boboto pa sila. Sila talaga yung boboto. Magkita kita sila sa December. Alright? Magkikita kita sila sa December para i yung kanilang mga boto sa bawat states. Okay? So, yung tawag nga doon, yung electoral college. So kapag na percent na nila yon, di ba, nasilyado na, yun ang ipo-forward nila sa kongreso sa January, I think hindi ko nagkakamali, first week yan, ano? January 6 or something, 6 or 5 ba? Basta first week yan, magbimiting-meeting sila muna sa December. Okay, ano ba? Right. Oh yeah, boss si Trump. <laughs> boss mo si Trump palangga. So magbimiting-meeting -meeting sila mga palangga <clears throat> sa December para i-cast ang boto nila ng mga electors para nga ito i-forward sa Kongreso. So votes for President and Vice President lang ang mayroong electors. So bawat <clears throat> ang bawat electors magfi-fill out din sila ng balota. So sila talaga yung boboto. Hindi pa to final. <laughs> so sila talaga yung boboto para sa mga sa presidential candidate at saka sa vice president. So yun nun, yun, yun na may may ano din sila, may uh, papers din sila nga, uh, you know, i-ano nila doon. Ikakas nila yung kanilang boto at yun ay uh, is certify Okay? isi certify itong mga boto nila, isisilyahan ito mga kapalangga at ito ay nga ipapadala kay kanino? Kay Kamala. <laughs> ipapadala kay Kamala kasi siya yung ano eh, siya yung president ng Senate, 'di ba? Dito sa Amerika, yung Uh, vice president is president ay uh, senate president so sa kanya ngayon ipapadala o di ba ang ang lupit noon di ba <coughs> so ang tawag doon ay May nabasa ako dyan kanina, congressional counting. So titignan natin, titignan nila kung tama ba talaga, 277, 280 ba ang nakuha ni, ni Trump, ba? Diba? Then kapag na-certify na nila, mga kababayan, na si Trump talaga ay nakakuha ng 270 votes, more than 270 votes, doon na magkakaroon ng inauguration. So ganun dito sa Amerika, hindi siya popular. But kaya tignan mo, nung panahon ni, I think noong 2016, although nanalo si Trump, nanalo siya, pero mas mataas ang nakuha ni Hillary na boto sa kanya in terms of yung number of votes. Tapos nung Al Gore and uh, Bush, di ba? Si Al Gore mataas din, google nyo na lang yan. Mataas din yung nakuha niyang votes pero ang nanalo si Bush kasi mas ano mas maraming bumoto na electoral colleges. Ngayon, ano gagawin natin ngayon? 277 na yung kay Trump. Okay? Uh, ano gagawin natin ngayon? So, it's so interesting kasi uh, sino ba nagkamala dito? Okay? Genuine peace from Trump. Sino binoto niyo? Parang to 64 yata. No, late na yon Splendid blog Ano, 2, 264. Ano yon Delayed. So ngayon nakita ko na sa Associated Press, 277. Actually, bago tayo nag-vlog, siya ko, tama ka, 264. Now is 277. Pero may nakita ko sa Fox News. Kasi iba-iba eh. Alam mo yung mga nagtatabulate niyan Mga, mga, kumbaga, mga, ang tawag dyan? Mga media, like CNN, Fox News, Newsmax nandiyan, Newsmax nga na una kanina eh. Tapos itong Associated Press. So kitang-kita na panalo si Trump. I actually expected ko na eh. Actually palangga tumaya ako eh. Meron kasing app dito na CalShi. Dumaan lang siya sa real ko, nag-register ako, nag-enter ka ng social security and everything. Um, pwede kang mag kung sinong gusto mong manalo. Ngayon, Di ba nag-post ako kahapon niya, the other day yata, na pag, kung, kung, kung meron ako 1 million dollars, kung nag ako ng 1 million dollars, nanalo ako ng 900,000 US dollars. Kaso wala tayong 1 million dollars. So yung binet ko kahapon, dapat pag bibet ako ng 1,000 dollars, ang, mag ang magiging panalo ng 1,000 dollars ko, maging 900. Okay? Kaso lang, nag ako dun sa, nag-transfer ako ng pera sa Calshi uh, ang na-clear lang, 150. 150. Actually, 500 nung una eh. Tapos sinusubukan ko mag-1,000, ayaw talaga. So yung na-clear lang, 150 US dollars lang na naipusta ko. So yung panalo ko, okay. Pero makukuha ko pa yun kapag nag nagano na, na-certify na si Trump. Hindi ko pa siya makukuha ngayon. <laughs> May nahingin ng balato eh. Hindi ko pa siya makukuha ngayon. Teka, here. Kasi ano yun? Ah, okay. Ito. So, yung 150 ko, ang magiging payout ko, 270. ay nakita niyo yan? Ayan, no? 273. Ang tinaya ko dyan, 150. Okay? 123 na napanalunan ko. So, yun yun. Okay? Nabasa mo na tayo ng comment. Sayang, hindi ko alam may pustahan pala. Uh, hindi ko alam kung pwede ibang bansa eh. Pero kasi nag-register ako, in-input ko yung aking social security eh. Magkano na panalunan ko? 100 plus dollars. Kung 1,000 sana yung tinaya ko, nanalo ko ng 900, dolo, 900 dollars. Kaso lang, late notice na ako. So, kani clear pa nila. Although nag-transfer na ako ng pera, kaso hindi pumasok doon sa Calci account. Parang i-clear pa sa banko. So, 150 lang. Ay, okay. At least panalo pa rin si Trump. di ba? Diba? And now what? Ano bang impact nito sa ating mga Pilipino? Impas na si Bangag President. Okay? Alam mo, si Trump at saka si... Uh, yung friend ko sa Robinhood tumaya and won 500, sabi ni Mylin Acosta. Ay, meron ba sa Robinhood? Hindi ko alam, may Robinhood din ako eh. Sayang pala sa Robinhood ako, mayroon pa naman akong cash doon na pwede pang taya. But anyway, hayaan yeah, mo na palangga. Yung mga kapitbahay ko, mga American retirees, vote for kamala, sabi ni palangga. Italo siya eh. Nakakulbaan na, okay? True ba na mas mahirap? teka, true ba? Mag ma mas mahirap kumuha ng US visa ang Pilipino pag si Trump ang president, sabi ni Marlon. no, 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 I don't think so. Okay, that's a good question. Kasi Marlon ang kakaibigan, sabi na ko, sabi niya, paano na yan? Si Trump, hindi kaya magpahigpit siya kasi they're processing their papers. Baka mamaya natatakot siya dahil baka daw sa bus, you know, ira-random sila checking and everything. No, kung, kung nag-presidente na si Trump noong 2016, ginawa ba niya yan? Hindi naman alam mo mahigpit lang siya sa mga kriminal, yung mga tumatawid sa border. Alam niyo kung gaano kahirap yung sitwasyon. Kung napapanood niyo yung mga reels sa New York, ang sisiga pa ng ano eh. Ang sisiga pa ng mga tumawid sa border. Not only Latino, merong Middle Eastern, may Chinese, may halos ng lahi, Pilipino nga lang wala na tumatawid sa border. You know, tayo lang talaga yung tayo ang mga Pilipino talaga actually mahal tayo ni Trump. Alam mo kung bakit? Kasi hindi naman tayo tumatawid sa border, sumasakay tayo ng eroplano. If you want to, you know, process yung visa natin, dumaan tayo actually sa legal. Hindi tayo tumatawid ng border. So ay sabi ko sa friend ko, huwag ka mag-alala, hindi mangyayari yun. Ang tatarget din eh, ng gobyernong ito, yung mga kriminal. Tiga mo sa New York, I don't know, o sa New York, o sa ibang state na yon yung mga Yeah, like Venezuela, uh, well, uh, Venezuelan ba yun or, uh, no, not Venezuela. I don't know, anong, ano, um, may Chinese pa nga ako nakita doon eh. Chinese, but, uh, I forgot kung ano ng mga lahi. Ang alam mo ginagawa ng mga tumatawid sa border, sila pa yung siga eh. Paano sila naging siga? Nambabaril na lang doon sa New York o sa ibang akyat bahay. Tapos may mga gang sila. Yun yung tinatarget talaga. Yun ang gustong mawala ni Trump. Alam nyo, Nung dumating ako sa Amerika in 2000, uh, 2000 uh, ano, uh, late 2000, mga kababayan, wala pang ganitong homeless kadami dito sa Los Angeles. Di ba? Pag pumunta ka ng LA, mga palangga nakikita mo, kapit bahay mo na yung mga homeless, kapit bahay mo na yung mga addictos benedictos. Ngayon, nandito na sila sa Beverly Hills, sa Santa Monica. Nandiyan na sila kapit-bahay na. Ang laki talaga ng pinagbago nung uh, pinabayaan itong mga Dems. Yung, lalo na dito sa California, yung pagkalat ng pulburon. Okay? Pagkalat ng pulboron kasi tapos yung mga shoplifter. Oh, by the way, my God! Nanalo na naman ako. ay support the Proposition 36. Sino nag-support nun? So, dito sa California, um yung Proposition 36 na kung saan mga palangga na ang mga mandur mga mandurukot, shoplifter o mga pulboronic, particular yung mga mandurukot dito, dati kasi before this, kapag nagnakaw ka o nagshoplift ka ng 950,000, ano, 950 US dollars, pag nandu nang nakaw ka let's say sa 7 eleven okay? Nagnakaw ka at nahuli ka pakakawalan ka rin. Kasi misdemeanor lang. Okay? Kaya marami dito nakikita niyo sa mga reel niyo ng mga nagnanakaw, hinahablot yung isinaran uh, isinaransak nila yung mga mall and everything, nagnanakaw sila sa mga 7-Eleven, mga, mga di ba? Kasi yung mga 'yan kapag nahuli ng mga pulis, pinapakawalan din. Pero ngayon dahil naipasa na tong Prop, uh, Prop 36, mga palangga, magiging felony na hindi na siya misdemeanor at mas mataas na parusa ang ibibigay sa mga mandurukot at sa mga adiktos benediktos And it's really good for me bilang Californian. Kasi nakakatakot, sabi nga ng ko kanina, you know, actually hindi siya Trump eh, pero sinusuportahan daw niya si Trump. In the premise na tatanggalin yung EDGAS sa Pilipinas at hindi susuporta kay Bangag dahil yun know, ang bugat na sa kay Bangag. Doon niya sinusuportahan yung policy ni Trump. But in terms of immigration, you know, ganun-ganun siya. At sabi niya, I hope nga, na hindi mangyari yon ganun ganun kawawa naman yung mga taong uh, they're trying to na maayos yung kanila mga visa and everything dito habang 'di ba whatever ko ano may naayos nila so anyway so napakagandang win-win talaga kami ngayon win-win kami na daw si Trump nanalo yung prop 36 'di ba na, na mabawasan itong mga kawatan na ito. Alam mo yung mga, I remember, pumunta ako sa Nordstrom, was it Nordstrom in Ontario. Okay? Ito ah, Nordstrom, Ontario. May mga nag, nananakaw talaga. Mayroong uh, sales lady or staff, Pilipino. May mga nananakaw, nagsashop Sabi ko kay ate. Ate, sabi ko na ganun. Madam, sabi ko bakit wala kayong pakialam dun sa mga nagnanakaw? Yung mga Ano Anong sagot niya? Nakuday, Itatay ako ba yung buhay ko niyan? Papatay, mapatay ako diyan. Papakawalan din naman niya ng mga pulis. Sabi, doon ko nga nalaman noon eh, na sabi niya, nako, kapag below 950 yan, pabalik-balik lang naman yung mga yan. Magnanakaw, uhulihin, pakakawalan, magnanakaw, uhulihin. So ngayon, hinigpitan na yung, uh, you know, yung batas para diyan. So, mas malupit na na parusa hindi na yung misdemeanor na. So good yun. So anyway, balik tayo kay Lolo Trump. Alright? Masaya ba kayo? Paano ng frozen asset? Sabi ni Scarlett O'Hara. Eh baka matunaw na nga. Okay, matunaw na. Strict si Trump, that's good all about business. Parang si Duterte si Trump. Alam mo, gusto ko lang kay, kay, ano, kay uh, President Trump. Siyempre sabi, hindi naman lahat ng uh, lahat ng ginagawa niya is perfect. Katulad din naman yan kay Paon Duterte. Kasi pro-life siya. And also, gusto niya ibalik yung Made in America, gusto niya ibalik yung jobs sa mga Amerikano. Kasi pag nandito ka na, mga palangga, mararamdaman mo, you're, you're below, you're, you're part of the country. Kasi even though uh, lumaki tayo sa Pilipinas, like ako, di ba, citizen ako ng Amerika, I love my country. I love both. <laughs> di ba kung ano yung makakaganda sa Amerika, yun yung ako, oh, makakaganda sa Pilipinas, doon din ako. Ano pa yung, per, yung policy ni Trump? Ayaw niya ng gera. Di ba? Ayaw niya ng bang-bang-bang. Kaya yun isa sa mga sinuportahan ko, yung mga pagpapadala dyan ng mga, mga Amerikano, yan Ed Edgar Saisa, yan ayaw ni Trump ng ganyan. I am looking forward talaga na i-pull out niya yung mga Amerikano dyan. Kasi di ba kaya naman nandiyan dyan yan para preparation para jonggahin ang China, di ba? Kung naalala ninyo, panahon ni Trump, walang, walang hindi nagkagyera ang, ano, ang Amerika. Walang Ukraine. Panahon ni Biden yan. So ang dami, ang daming consideration kung bakit good point ito. It's not only for American people but for Filipino people. Siyempre may pros and cons 'yan. But ganun pa man, I'm so excited. Alam mo habang pinapanood ko kanina mga palangga. Okay? Habang pinapanood ko kanina ang pagkapanalo ni Trump, nagdami naglalaro sa isip ko. Sa ko, shit, sabi ko, susulat kayo kay Melania ang sabihin ko na si Lisa Tanas ay kidnapper. Ang daming ebidensya eh. Sabi ko, susulat kayo kay Melania o kay Trump Upupunta pupunta ko sa Washington, D.C. Papadala ko yung heavy luggage, ano, uh, bribery uh, document and everything. Ipapadala ko yung authenticated ni Bangag na nagpupulburon siya. Well, I decided I have to do it by hook or by crook. La, ako. akong kailangan, pumunta ako ng Florida. Diba? Punta, magkatok ako sa bahay niya. Lolo Trump, I'm here. Ito yung authenticated bag na isa ang daming naglalaro sa isipan ko talaga kanina. Tapos imagine mo pareho kami ni Trump eh. Wow, nakaleba. Ano anong kinapareho namin ni Trump? Gusto siyang gurgurin. 'Di ba? Sabi nga niya may mission siya, I think, you know, God has plan. Ano yung speech sa kanina na kabakit buhay pa siya or something. 'Di ba gusto siyang gurgurin. Kinakasuhan siya kasi very vocal siya. Di ba tinanggal nga yung mga Facebook account niyan, pinagtatanggal nga yung X account niyan. Kung hindi pa nga na, na uh, take over ni Elon ni Elon Musk yung uh, uh, X or yung Twitter, di ba? Hindi pa nakabalik yan. Pinagtatanggal siya, shutdown tayo. Ang daming it's the same Elon kaya si Elon, di ba? Gusto din siyang ipa-deport. Ang daming ini-issue kay Elon dahil sinuporta niya si Mark. Ay si Mark si <laughs> si Mark. Okay, si Trump. So, gusto siya ipa-deport, uh, anuhin yung business niya, kinakancel and everything. So may, may pagkakapareho kami. Ang problema kasi sa Democrats, sorry doon sa mga palangga ko Democrats, hindi kasi, yung hindi naman kayo lahat, hindi sila lumalaban ng parehas. Kung napapanood nyo lang, buisit na buisit ako, yung mga Democrats, mga, yung hindi to lahat ha, yung mga ulo lang. Alam ano may ginagawa nila prior sa election? Pinagbubunot nila palangga yung mga uh, banner doon sa mga bahay-bahay. At nakakatawa, yung nagbubunot, nakita ko dun sa reel, ang nagbubunot ng mga placards ni Trump or mga, you know, mga banner na yan na nakatusok dun sa front yard. Ang sasakyan niya, Tesla. <laughs> di ba? Bumili siya ng Tesla, supportado niya si Elon, tapos ayaw niya kay Trump. Eh si Elon, eh, supportado si Trump. So pinaghugot niya yung mga, gigil na gigil ako, pinaghugot niya yung mga bla banners. Sa Pilipinas, nang, gagal, ng nang nangyayari din yan, di ba? yung a, a, day before election or every night pinagtatanggal nila yung mga kung ayaw nila doon sa kandidato nila pinaguhugot nila yung o binabandalize nila yung mga ang tawag dyan, yung mga banners o yung mga stickers o whatsoever so ngayon ah, uh, yeah, sabi ni Cooking Kata recipes, same sila ni Bipisara. Sara yes ah, uh, yeah, naginigipit ganun na ganun na nangyari kay Trump so And another thing, meron kasi nag, I think ko na ito, kailan ako mag-ingat. Meron akong kinausap. Isang abogado. Okay? Isang abogado. Nung, uh, ito na nga, yung mga kaso-kaso ni Lisa Tanas sa akin. Okay? By the way, one down ha. <laughs> one down! Putang ina. Okay? One down. So anyway, sabi ko, sabi ko sa lawyer na to, how about, lalapit kaya tayo sa mga kongresista sabihin ko yung kapotahan ni Lisa at ni Bangag. Alam mo kung ano sabi sa akin lawyer na yon? Sabi niya, we have a problem. Sabi ko, what's the problem? Right now, sabi niya, ito yung, ito yung pagkakaintindi ko sa sinabi niya sa layman's term. Sabi niya, ang Pilipinas ay hawak ni Biden at supportado ni Biden. Hawak sa liig dahil sa China issue. Sabi ko, sabi ko sa kanya, but I'm American. Sabi ko na ganun, the, the government should, should, should ano, uh, protect me. Ganyan. I know, sabi niya na ganun. You have to fight, sabi niya. Fight your own battle. Pag, pag fight ka sa court, total nilalabanan mo naman. Pero yung mga congress kongresista na si, gusto mong kausapin dito, sabi niya like mga Democrats, malabo yan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, bakit malabo? Hindi yan gagalaw. Kasi, yun nga, mga aso ni Biden. At sabi niya, ang Amerika ngayon, ang laki ng pakinabang ng Amerika sa Pilipinas dahil nakipag sundo o nakipag nakikipag sundo sa diyan sa Edgar na yan. Actually ang sakit sa akin yun eh nung sinabi niya sa akin bilang Pilipino. Ah okay. So hindi pa la makikipag makikipagtulungan ng gobyerno sa isang naaaping Amerikano itong gobyerno ni Biden dahil ang ina-after niya yung interest ng US, okay, sa Pilipinas, okay, sa Pilipinas at saka sa China. Alam mo kung hindi ako ano, kung hindi lang ako Pilipino, kundi ako hindi ako Pilipino, siguro mumurahin ko yung lahat ng Pilipino. Ah, parang mo, Jutang na kayo, ganun, ganun, ganun. Kaya yung, yung um, gobyerno namin dito, nakikipagsabuatan sa inyo, bilang ako isang Amerikano, hindi ako makalapit sa uh, district, ay sa kongresista namin, dahil you takot silang mawala yung kung ano man yung pinag-uusapan nila between the US and the Philippines, yung, yung interest ng Amerika, okay? yung interest ng pangkahul, pangkahalalatan. I don't know what, you know, can, uh, basta, yun. So kaya nga ngayon, naisip-isip ka, ah, okay. So, since projected winner na si Trump, ayaw ni Trump ng pollboronic ayaw niya ng adik So, naisip ko lahat ng email ng Trump campaign, ng Trump, lahat-lahat kung sino hanggang sa apo apu ni Trump, I will send the pulboronic video and the authentication. How about that? Ano? Ilagay natin. Isilyado natin para pagdating ng pag-upo niya sa January, tignan natin kung ano ang magagawa. For sure, nag, ba, baka mag-plastic-plastic yan sila Lisa Tanas. At yung si Bangag, baka magbati-bati. Congratulations, President-elect Trump. Lisa Tanas, ibibigay ko sa Trump campaign yung picture mo, picture mo, picture nila, mel, nila, what's oh, uh, Mitch, ano? Mitch, uh, yun, Mitch Lorenza? No, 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 ano apelido ni Mitch? Basta yung Mitch ako sa buat mo, nakalimutan ko na pa apelido na. Sila James Lorenzana, Amis <coughs> uh, Lazaro. Okay? Uh, Altenko, ipapakita ko lahat yung bribery mo, Lisa, yung kidnapping mo, yung mga audio mo. I'm thinking right now na i-compile ko lahat yan. Ipo-forward ko lahat yan ng kababoyan ninyo. Especially ang authenticated na missing hot si Bangag Jr. Kukumpal ko lahat, maglitanya ako and everything from the start. Okay? Dahil dati Lisa Tanas. 'Di diba? Dati ay gusto mong mag-connect kay Trump dati nung naglalaban ka pa lang sa electoral protest mo diyan sa Smartmatic na 'yan. Pero ang huli eh mandaraya ka pala. Kayo pala ang tunay na mandaraya. Yan, andiyan pa yan, may mga resibo ako niyan. May mga message ka pa sa akin, di sa tanas. Ipo forward ko lahat yan. Para pag umupo siya, alam niya na na ang presidente ng Pilipinas ay adik. How about that? At saka yung heavy luggage. Ipo-forward ko lahat yan by hook or by crook. Kung kailangan gumapang ako, papuntang mansyon ni Trump, gagawin ko. Hmm. Pati ang pagpandaraya -pag -pag mo lisa sa eleksyon, andyan si Atty. Glenn Glensyong naman ang may role niyan. Dahil siya ang may uh, alam talaga diyan. Technically, alam na alam ni Atty. Glenn Glensyong yan at siya mismo ang buhay na witness. Habang nanonood ako kanina ng speech ni si Trump, sabi ko, bangag, this is it. Okay, this is it. To forward ko sa Trump campaign ang pagiging adik at lahat ng mga pinorward sa akin ng mga puting as na yung iba hindi ko pwedeng i-forward for, you know, for uh, security reason dahil ayaw pa i-forward ng ayaw pa ipa-forward ng ating mga puting as sa Malacañang. I will do the honor. 'Di ba? Para ta, ma batayan mo lang kuting. Dahil ngayon, yung ginagawa sa quadcom, okay? Ang ginagawa sa quadcom ay puro ka babuyan pa. Lahat ng kababuyan ninyo kailangan malaman. Para hindi si Trump mag-ano sa inyo, hindi mag, I mean yung gobyerno ng Amerika, malaman kung anong klasing gobyerno ang dinidil nila. Mafia. ba? Diba? Mafia ang dinidil nila. Ba, Ba't natin? Okay? Tignan natin kung ano, ano sa tingin nyo, ano gagawin natin sa mga hinayupak na to. Palayasin ng EDCA. Okay. Melvin Nakindanom. Ayan. Thank you so much. Wilmer Lacar. Mm. Janet Celeste. Maaga yan, ma'am. Okay. Let's vote in, sabi ni Melody. G Ga g -ga g -ga Garen Mijares. So, ano gusto nyo? So, dahil yung mga alay si Trump, I'm not sure kung yung kaso ba niya sa Smartmatic, hindi ko na-check, di ba? Kinasuhan din niya si Trump eh. Ayan, makikita yan si Lisa Tanas, nakipag-aliado sa Smartmatic. Ay, nakipag alyado nakipagsabuatan. Yan yung mga dapat malaman nitong papapasok na, na ano na to na, na gobyerno ni Trump eh. Kasi ang dami, pero yung authenticated talaga na pulboronic ni Bangag, yun yung pinaka-importante. Kailangan ma-forward. Kung ngayon palang, excuse me, bago pa ma-certify ma yung ano na yan, electoral votes na yan. Okay? Papaano na natin sila. Papaano na natin. niya natin? Dahil lang. Ipapadala na natin yan kay Trump. Okay? Doon sa mga ano, sa mga palangga ko na undocumented, okay, huwag kayo matakot doon palangga. Ah, ayan, no? Trump has... Okay. 277 pa rin. This is 15 minutes ago. Ah, live election updates. Oh, Michigan, nakuha niya rin. Oh, wow. Michigan. Ang galing, ah. Anyway, I don't know kung ano-ano pa mga states. Kumusta na? Can I comment? Ito lang kasi na pag-usapan natin namin tungkol kay Kamala. Actually, pwede talaga ako mag-predict, eh. Sabi ko kasi dun sa mga kausap ko na uh, mga Democrats. Yung iba, o gusto ko pasalamatan yung anak ko na dating Dems. <laughs> yung anak ko na dating mga Democrat na mga na, na budol, binoto na si Trump ngayon. Actually, I will tell you something. Sabi ko sa kay yung bunso. Sabi ko, hoy, bruha. Sinong boboto mo? Sabi niya, lahat kami ng mga friends ko, Trump na kami eh. <laughs> Sabi ko, bakit? Okay, eto yung isa sa sinabi. At may mag-agree ako. Sabi na ako, mama, kasi sabi ng mga friends ko, uh, even though American citizen si, of course, U.S. born yun, hindi ka lang pwede mag-presidente mag magpresidente pag hindi ka U.S. born. Pero ito ay galing sa mga bata, ah, at mag aagree ako dito. Mama, napag-usapan kasi namin na pag tinitignan daw nila si Trump, ay si Trump, na na Trump, si Kamala na maging presidente, hindi siya magandang unang-una wala siyang nagawa. Sabi ko, oh my God, nag-ano ka na, Nag mature ka na. Sabi ko, nag-mature na kayo. Sabi ko, kasi kilala ko yung mga kaibigan niya. Pag nakikita doon nila sila Kamala, hindi daw ito representante ng isang Amerikano. Parang ang sabi, representante ng India. Nag-agree kayo? Sa yun doon yung tingin ko. Sabi niya kasi, sabi niya, kasi although US born siya, para ang nakikita ng majority, although yung mga, wala naman talagang natural, ay wala naman talagang solid na Amerikano na ang Native American lang yung solid. But kasi when you say Amerikano, di ba usually puti talaga? Yun ang sabi nila. Sabi sa akin, ang sabi ng mga kaibigan ko mama, pag nakikita doon nila si Kamala, they can't imagine na magkakaroon sila ng presidente na Indian. But sabi ko, she's not Indian, US born yan. It doesn't matter. Sabi niya. Kaya yun ang sabi ng mga bata, ah, ng 2425 ah, they're young ang mga mga kaibigan ng anak ko, ibang-ibang lahi 'yan. Iba-ibang lahi. I mean, iba-ibang mga descent. Meron siyang Russian-American na friend, uh, Arab-American, you know? And these people, these kids, yung nakikita nila. I think the the the, the, the majority of the the Filipino people, the majority of the um, Americans will not vote for Kamala. Dahil sa nakikita niyang pino-project niya, hindi kasi very US ang dating. 'Di ba? Very what? Very tawid sa border daw. <laughs> Kayo ba, may mga, ano ba dito? Yes. She's Australian really Indian descent. Do you think ko oh, ako US-born? 'Di ba? US-born tapos tatakbo ko. Uh, tatakbo ako kunyari sa presidente. I don't think iboboto kasi we have to accept the fact na 'yung mga sabihin na natin yung talagang born here na from simula sa mga ninuninuno nila like noon pa na they're here like 1700s, 1700s, 1800s. Kumbaga ito yung mga produkto ng mga immigrants from 1600, 1700, 1800, you know? I don't think they will vote like an Indian descent sabi nga. Yun ang sabi ng mga bata. Yun ba tingin niyo? Para nagbaga agree ako, no? Mag-aagree ba kayo? Mm. Kasi pag nakikita ko talaga si Kamala, I feel like I will, kung iboboto ko siya, I feel like I'm voting for an Indian president. Hindi nga siya nakapunta sa border eh. Hindi nga niya alam talaga yung sitwasyon ng mga, yun mga tumatawid sa border eh. So yun yung sabi ng mga bata. Ha? Yun yung nakuha kong comment. Kaya sabi ko, kaya gusto kong tumaya ng 1 million dollars dun eh. Kaso nang wala lang ako 1 million. <laughs> Shit, kung tumaya ako ng 1 million mga palangga, I'm 900,000 US dollar richer now. But wala eh, walang pera si LOL. Okay? Pull out na sa February, sabi ni Trollbuster, ang Edka Sides. Tapos, kuday tayo na si Bangag. I'm hoping, I'm looking forward for, for a peace, you know, for peace, uh, world peace. You know, you know why? Kasi yung pera namin eh, you know, yung pera ng mga Amerikano, like Filipino-Americans, whatever descent, yun know, na napupunta lang dito isa, you know, sa mga bakag. Katulad yan, yung mga donation namin. Hindi naman nakakarating sa inyong mga palangga, sa mga biktima ng bagyo. So, bilang, hindi lang ako, kung, naririnig nyo lang yung mga sentimiento ng mga bata, like yung age ng anak ko, mga 20s, 30s, yung may, ano may mayroong paninindigan or nakikita nyo yung sitwasyon, they are complaining that ang gobyerno ng Amerika nag-spend sa gera, sa Ukraine, sa Pilipinas o saan-saan pa man, di ba? Diyan sa EDCA na yan. Pero, ang daming na out. Pumunta kayo sa California. Sabi ko nga sa inyo, nung dumating po ako sa California, hindi ako nakakita ng homeless na pupunta ka ng Beverly Hills. Ando doon na sila ngayon. Dati wala yan. Pumunta ka sa mga high-end. Hindi mo kayo makakita ng homeless. Ngayon, mismo doon sa, ano, sa Beverly Hills, kapit-bahay na ng mga mansion doon dil lang sila. Yan ang totoo, mga kababayan. So I'm looking forward to meet, ayoko nang I will try my luck, di ba? I'll try my luck. But one thing I wanna do, mga darling, ipipresent ko talaga o isesend ko talaga yung ano ni Marcos Jr., yung Paul Boronic talaga niya. Kasi may impact. Alam niyo ba na, na, na ang buong mundo sa electoral, sa election namin dito ngayon? Kasi magre-reflect talaga yan. I mean, magkakaroon talaga ng apekto sa bawat bansa, especially sa atin dahil yung ating uh, relationship no, no, US-American, uh, US-Filipino-American uh, friendship natin. No? Parang Filipino-American Friendship Day. Meron talagang impact yan. We don't know kung ano pa yung mga impact na yun. Pero ang pinaka-visible na impact dito na i-pull out yung mga EDGA sites. Kasi nakakat-ano yan eh. Um, I mean, hindi naman natin kailangan mag-gera eh. Diba? But again, hindi natin alam yung mga magiging interest, you know. Uh, we'll see. Hindi naman natin alam kung ano talaga yung plano, no, ng Trump campaign. But I think Trump will... Uh, ano tawag dito? will protect the American people and world peace. Kasi ayaw niya ng gera, gusto niya business. So let's do business. Sabi ni Raymond, good evening ma'am, ang taas daw ngayon ng Bitcoin pag pagdaog ni Trump Bitcoin. Actually, ba, alam mo ba yun, mayroon ako $500 na investment sa Bitcoin. Naging $100 na lang yun. Eh. Kala ko nga, talo na ako dun eh. Tignan ko nga. Okay, tignan natin ang Bitcoin natin. Meron Bitcoin, limang 500. Nag, sub, nag -ano ako doon, nag... Oh, mukha wow, nga. Investing. Magkano? Uy! Aba, ano yun? Oh my God! Naging plus 283 dollars yung investment ko, ha? Kahapon, ano lang to? Basta plus 284. You're right. Anong tumas dito, mga palangga? Tignan natin. So, nanalo ako ng $150 doon sa akin tinaya kay Trump so may wini, may ano na naman ako may dagdag hmm. may 401k okay Tignan natin bitcoin ah crypto bitcoin crypto di ba ah hindi ko naman naiintindihan tong iba eh <laughs> taya lang ako ng taya bili lang ako ng bili hindi ko naiintindihan basta nagulat na lang ako may dagdag nagulat na lang ako talo ko ano yun mga ganun ganon Ah, ito, crypto. Di ba? Bitcoin is crypto. O oh, na 100 ito eh, naging 483. Pero 500 ito, lugi na to. Akala ko nga maging 0-0 na to eh. Oh my God, mukhang tumaas nga yung mga stocks. Oh. Nagda additional 287 dito sa ano na to, sa record ko. That's good. Good, good. Ang ganda ng business na ngayon. It's whispered to me by little white bird. Ano? Anong sabi ni white bird Palangga. ga? Little Ross. Let's do business na lang. Okay. Yeah, ayaw natin ng gera. Alam mo, kawawa ang Ukraine. Yung e mga gera dyan, mga, mga pangyayari ngayon, kawawa talaga. Kawawa talaga yung mga nangamatay. Kung si Trump ang presidente ninyo, hindi magkakaganyan. Ayaw niya ng ganyan. Wala, nag-elect kayo ng Julianinso Miss Marla ka, pwede yung Malang legit Bitcoin site? Sabi ni Vieja Viajera. Vieja Viajera, actually wala akong alam. Mayroon na ako mga website. La mayroon ako Acorn, mayroon na akong Robin Hood, meron ako ang Charles Schwab. Yung Charles Schwab ko, na nalugi ako doon eh. Yung $3,000 ko, wala na isang libo. I don't know, hindi ko siya tinitignan. Nalugi ako. Pero sa ibang, doon sa iba, kumita na ako ng bonggang bonga So I cannot give you an advice palangga, kasi I'm not good at that. Ha, Bia? Yeah. So nanguhula lang ako or nagbabasa-basa ako ano kaya maganda o ano yung suggestion. So hindi, hindi ko alam. <laughs> Political advisor, ni Trump si PRRD, madalas yan sila mag-usap, sabi ni, pal ni mm, yeah. Well, see, oh my God, this is so exciting, mga palangga. We're sick of nonsense to ni Tambalos. So, hindi ko na pinanood yung hearing nila kanina. Alright? Aton. Pero, ang nakikita ko talaga dito, malaking, malaking magiging impact nito sa atin sa Pilipinas. At, malay nyo, pag na-present natin kay Trump yung Boronic video, baka hudyat na yon para matanggal si Bangag. Di ba? Kasi pinagmamalaki ni Lisa yan eh, na ni Lisa Tanas, na malakas sila sa Amerika. Tignan natin, pinagyayabang na yan behind the scene, na malakas daw sila sa Amerika nung sila pumasok. Tignan natin kung malakas pa rin sila kapag si Trump na ay, uh, na upo na si Trump. Sabi ni Tess, magresign test di de, di Doro mag magresign daw si Banga si Bangag. Well, ka, dapat nga kayo na ang ano niyan eh, kayo na ang gumawa ng paraan. Marilyn Alicando, paano na yung Edgar? Well, well see ko anong mangyayari. Over here were 11,800 total viewers. Thank you mga palangga. So ngayon, uh, tignan natin kung may update. Dapat mag-ingat si Trump kasi baka gugurguin siya. Alam mo naman yung mga mga Bangag? Mahilig talaga silang manggurgor, 'di ba? Buti na lang hindi nila nagorgor si Trump. Ganon sila ka eager manggorgor, you know? Kaya 'di ba muntik na magorgor si Trump dahil talagang alam nila na mananalo eh. Hindi natin makita. Alam nilang mananalo. Oh, by the way, ngayon may iba na lang ako kung na diyan. Tingnan mo, yung ginagawa kay Inday Sara. Ang ginagawa kay Inday Sara, tingnan mo yung kanyang mga spokesperson, yung mga officials niya. I forgot, you know, wala, wala sa akin yung data. Pero, di ba, mayroon silang, tignan lang natin, may nag-send sa akin kanina. Busy-busy ako kanina, mga palangga. Yung uh, tao ni Inday, ni Inday Sara, okay, na umalis, na pumunta ng, pumunta ng, Pilip, ng Amerika. Sinasabi nila na ini-invade, o ano, Tinat uh, iniiwasan yung wad, wad committee, wad committee na yan. My God, this bulok na gobyerno ni Bangag, yang si Tambalusos na yan, nasangkot sa bribery. Sabi ko nga dapat talaga kung may capital punishment na g Dapat talaga gini na yung mga yan. At uh, I'm glad din, at least kahit na mga, mga palangga. Okay? Mga, mga, kababayan. Eh kahit na, you know, madilubyo ang nararanasan nyo ngayon, medyo may mga magagandang pangitain para sa Pilipinas. Nabasa nyo ba itong uh, sulat ng uh, open letter? Kaya itong open letter na ito? Okay, ng mga retired, ano to? Retired? Open letter of the House of Representative Congressman Martin Romualdez. Ano yata to? Ah, AFP. I hope this is real, ano? Ang sabi dito, kahapon ko pa na, uh, ano to eh, nabasa pero hindi pa natin pag Ang sabi kay Romualdez, ang their, their speaker, Tambaluslos, with the undersigned AFP and PNP retired officers, UP vanguards, and concerned Filipino citizens and taxpayers demand that you immediately resign as congressman of the 1st District of Leyte and Speaker of the House of Representatives because of the following reasons. Yun nga, sabi dito, o, lagyan natin yung number one. With 15.8 trillion national government debt as August of 2024, you do not care at all if the Philippine government would become bankrupt sooner or later because you have recommended that a 6.3 trillion budget for 2025, a 2025 projected supported national revenue of 4.64 trillion according to Finance Secretary Recto or a de deficit of 1.7 trillion. Kasi kahit anong gawin ninyo ngayon, budget, mangutang lahat, shoot lahat sa bulsa ni Lisa Tanas, ni Tambalusos, ni Bangag. Sabi nito, ang sulat ng mga AFP retired, You squandered 26 billion from the ACAP of the SWD on a fake people's initiative and unnecessarily changed the Philippine Constitution. You failed to safeguard our taxes against corruption that eats about 20% of our budget. Briefly, the 2025 national budget would be less than 2024. Alam mo, <clears throat> aside from a report of your multimillion dollar donation to Harvard University, There are reports of your alleged buying spree here and abroad, including a 20% ownership of EEI costing 1. construction, costing 1.25 billion. Alam nyo, itong mga, ito mga AFP, mga retired at mga hindi retired. Hindi ko nga alam eh, kung bakit kailangan pang sulatan nito mga to. Hindi na yan dapat sinusulatan. Not only si Romualdez, si Marcos Jr. ba? Diba? Hindi na yan sinusulatan ng mga putang inang yan. Dahil talagang uubusin ang pera ninyo. And I'm looking forward dito sa pagkapanalo ni Trump. Ay talagang pag nakita niya ang pulboronic video ni ano ni ni Bangag ay you know, magiging maganda ang dulot sa Pilipinas. I don't know kung anong magiging impact nila, anong magiging kung tatanggapin ba nila, ano yung magiging reaction nila. We can only hope. Pero I will do my best na makaabot sa desk ng bagong presidente ang pagiging adik ni Bangag Jr. Kailangan nating ipaalam sa kanya na huwag siya makipag sa isang adiktos benedictus. Huwag niyang suportahan financially uh, yung mga US aid na to kasi hindi naman napupunta sa taong bayan. Okay lang kung yung mga US taxpayers' money ay napupunta sa inyo yung mga donation natin. Kaso lang napupunta sa Kanilang bang, bang, sa mga bangag. Tignan mo naman yung 1.5 million US dollars na dinonate namin, ang dinonate ng EU, na total of 6 million for just the year. Anong ginawa? Ano ang ginawa? Binigyan ng tagdadalawang yero na kulang pa nga, doon sa mga lumalabas na mga pictures, kulang pang panggawa ng kulungan ng aso. Ang ibinigay sa inyo, mga taga Bicol, mga taga-batangas, calabars, maawa kayo sa sarili ninyo. Dapat ipinera na lang yun eh. Imagine mo, bibigyan mo ng... At saka binigyan nila based on their... Kumita pa yung, yung pinagbila na hardware na yun eh. Sino pinagbila ng hardware na yun? Baka kumita pa yun. Nag-mark up pa. Yung perang yun, magkano yung putang inang yero na yun? Kung ibinigay na lang sana na cash, wala pa yata, dun may mag-estimate na mga palangga. Mga magkano ang value nun? May dalawang libo ba yun? Magkano yung yerong kapiranggot at dalawang perasong yero at isang plywood? Ano? Da dalawang yero, dalawang plywood, tas isang kaputos na lansa. Mga magkano yon Kumita pa hardware nun. Ay, Agent Morales is here. He's here. Uh, Kathy, andito kayo lahat. Oh, thank you palangga. 5K? oh kasi bakit ganun ang ibibigay mo? Plywood. Hindi mo nga alam. Baka gusto lang pala ng... Gusto lang pala nung kawawang na biktima, gusto lang muna niyang trapal. You know, at least yung trapal muna temporarily kasi gagawa siya ng yero, ganyan, yero, at saka ganun, kulang. Wala pa siya pambili. Hardware daw ni Saldico, sabi ni Palanga, yung putang inang yan. Dapat managot yung hayop na yan. Oh, sabi ni Lucky Parker, agad daw siya na ibigay natin kay Trump. 2,500 lang yun, sabi ni Dwight. Oh, 600 daw yung makapal na yero, 900 yung makapal na plywood. So, 6612 plus 122, mga 3,000. O, sabi mo na 3,000 para safe. 600, 400. Bakit kaperaso lang natawa ako ang liit ng iksi? Yun nga, ang liliit. Nakita niyo yung pang pang, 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 pagtrato sa inyo? Tapos, it's obviously, mga kababayan, photo op pinapila kayo doon, nakatayo yung mga tao, nakatayo, nakasalansan ang mga putang ay na. Nakasalansan doon yung ano, yung nakadal, dalawang yero, dalawang plywood, tapos naka, nakapi, nakatayo yung, ina-exploit talaga nila, nakatayo yung mga tao, kawawa, alam mo, malungkot yung itsura eh, na mga tao, walang namang gumitid doon eh, nakaganon yung maali, yung lalaki, di ba? Ganun, ganun kayo kawawain, kaya talagang is, i-ano natin yan. Isumbong natin yung hayop na 'yan, pagiging addictos Benedictos para hindi makipagkaibigan si Trump dyan. Sabi ni Trump, tanggalin na 'yan. <laughs> Palit 'yung Duterte, 'yung anak ng kaibigan ko. Why not, 'di ba? Dalawang tiggalahati, dalawang tiggalahati daw 'yung ibinigay na uh, ha? Sabi ni Marcy, personal mong ibigay kay Trump. I wish makalapit tayo palangga, eh, no? We we'll just na tayo mag uh, well, pwede naman tayo one, pero we'll try our best. I'm not saying na siguradong mamit ko siya, but I'll try my best by hook or by crook, may forward natin yan. Pupunta tayo sa ano niya, sa bahay niya, puntahan natin siya. <laughs> Di ba? Binili kasi nila ng pulboron, sabi ni Palanga. Correct. So anyway, mga kababayan, ito yung nangyayari ngayon dito sa Amerika. May konting linaw tayo. May konting linaw tayo na ang Pilipinas hindi maisa sa may sasalang ba? Sa diba? I hope hindi talaga. Kasi yun yung gusto ni Bangag. ba? Diba? Yan ang gusto nila dahil may pera sa gera. Pwede ka naman magka pera through business eh. May gera sa kalamidad. Ay, may gera, May pera sa kalamidad. Tignan yung mga ginagawa sa inyo. Yung mga USAID, hindi talaga napupunta sa inyo. Kawawa talaga kayo. So I hope sa next you know, pag transition ng panibagong gobyerno dito ay talagang makatulong sa uh, hindi pagsali ng Pilipinas o hindi pagsuporta ng Amerika para makipagbanggaan sa China. Di ba? Kasi matapang si Bang eh, dahil suportado siya dito eh. Hindi naman diba magtapang-tapangan yan. Nasasalang sa bang-bang-bang o makikipag-anuhan daw kunwari sa China. Di ba? Makipagtapang-tapangan ng hayop niya na uh, parang you know kapag kapag uh, nagsalita siya akala mo ang tapang pero doon lang sa simpleng kalamidad hindi siya makapag-isip ng tama hindi niya hindi ano gagawin natin di ba yan na ang matapang sa gera o sa anumang laban simpleng problema ay not really simple problema kung paano sana pinagandaan na hindi kayo dalubyuhin diyan hindi niya kaya oh tapos ang ginagawa sa inyo katawa-tawa lang kayo pupunta siya dyan para magpa-picture-picture -picture lang, para kunwari ginagawa niya yung tama, mahawa kayo sa mga sarili niyo palangga. Uh, huwag kayong magpakontento lang sa dalawang yero, dalawang isang isang pako or something, isang baso na pako, kaluoy man. Bagyo nga, hindi kaya, sabi ni Iti, gyera pa kaya? Tama. Pag wala ng ed ka, baka magkodita na para mapalis na si Bangag, sabi ni nin You'll never know. Alam mo, ang nakakaalam naman diyan mga polis at military, nasa kanila naman 'yan eh. 'Di ba? Alam mo ito pang eto ang napansin ko. Kayo mga polis. Kayo mga military. Ito nakikita ko lang, nakikita ko sa mga uh, balita, 'yung mga pinapahina. Kapag may American, not only Amerikano, ibang lahi, pag may mga ano tawag diyan, 'yung mga drilling, uh, balik ano, balikatan Eklabush. Nakita ba kayo mga polis at kayong mga ang mga sundalo, para kayong baw na baw sa ibang lahi. Parang serious, sir, sir. Kaya kayo minamaliit, kaya tayo minamaliit. Whether US, wedding EU, whatever kung ano man lahi. Nakatan mga balikatan, eklabos like Australian forces, European forces, US forces. Tama ba ako? Yung ating mga police, grabe para naging You know, inferior yung ano nila, yung status nila na parang dilib na bilib kayo sa ibang lahi. Na parang yes, sir. 'Di ba kasi nga naman yung mga mga sundalo walang maipagmalaki kasi yung boots nila sira-sira o wala silang ang baba yung uh, nalulungkot ako pag nakikita ko yan. Parang dapat ang Pilipinong sundalo o ang Pilipi, ang pulis na matino, taas nyo kayo. Kasi hodang US forces yan. Kasi hodang Australian forces yan. EU yan. Itaas nyo. Huwag kayong parang lulumo. Yes, sir. Okay, how to do this? Nye, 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 Kaya kayo tuta. Mas liyado kayong parang masyado kayong bilib na bilib sa ibang lahi. Ako, sa totoo lang, dito sa ibang sa ibang mga, mga bansa. Pag ako ka-usap ng ibang lahi, whatever lahi man 'yan, Pilipino ako, itim na itim ang buhok ko ha. Excuse me, wala pang kulay 'yan. Mm. Hindi ako nagpapakita na okay, okay. Excuse me? akadigat ka agad yung mata ko. Para handa sa gera. Di ba? Hindi ka dapat pwedeng magpakita. oh, okay, baw ka lang ng baw. Huwag kayong ganyan, mga sundalong, mga polis mga sundalong, mga, sundalo, mga sundalong, mga, sundalo at mga polis. Huwag kayong magpapakita. Kaya tayo laging ay mga mga polis ng Pilipinas. Bibigyan mo lang yan ng bribe. Tapos na yan. Yang general na yan. Si Browner, bibigyan mo lang ng bribe. Ayang putang inang si Marvel na yan. Tignan mo. Yung hayop na yan. Imagine mo, saan ka nakakita ng chief of, ng, uh, ng PNP chief? Nasasabihin na sasabihin na nagdodroga, nagpupulburon ay hindi adik. Kundi kailangan nilang tumira kasi kailangan nila mag-extend ng oras. Kasi ulitin natin dahil pinapagtakpan niya yung amo niya na ang tumitira ng pulburon ay hindi naman adik yan. So si ay tumitira para maging gising ang diwa, dilat ang mata ng madaling araw. Yan ang ibig sabihin ni Marbel. My God, nasa dilubyo na kayo mga kababayan. Sobrang nasa dilubyo na talaga kayo. Tawawa naman kayo. Okay. Ay, that's a good idea. Marlo Fukahari, sana yung book ni Atty. Vic Rodriguez mabigyan mo si President Trump. Well, dahil sinabi mo yan, magmi-mail na ako. I usps natin. I-mail ko, lagyan ng ko ng ano ko. Dear Miss, ako na Attorney Vic ang mag-signature. <laughs> no, libro mo, ako na bahala. Papadala natin. Okay, kahit limang kopya pa. That's good idea. Papadala natin 'yan. Okay, good idea palangga. Thank you. Kaya maganda talaga pag maraming maraming ano eh, maraming nag-advise sa atin eh. Wow nakakadismaya yung men in uniform, sabi ni Mayba. Yun nga, naawa ako sayo, sa iyo, sa inyo men and women in uniform. Okay? Huwag kayong masyadong magpa-under na para kayong bilib na bilib sa kanila. Dapat sila ang bumilib sa inyo. Hindi ikaw ang bibilib sa ibang lahi. Taas noo kahit kanino. 'Di ba? Roger Abelard. Kakawalan gano'n umuwi ng Pilipinas during the 30 time. Excited kami umuwi kasi feel safe kami during this time. Exactly palangga. Hmm. Kaya nga eh. May magwawala na naman sa Malacanang. Code blue, sabi ni Vijaja. Alright? Political. Okay. Political bodol jackero. <laughs> Kompleto ah. Yan ang pinakamagandang move. Madam Marlica, para di, ma, di makapag-isip kay Trump si Bongbong Bangag. Yes! Papadalang ko na yan. Bukas na bukas din, magme-mail na tayo. Don Rolando, mag-mail ka na. <laughs> Nasa iyo yung libro. Kung nanonood ka na ngayon, mag-mail ka na. Ipadala mo na sa, ano, sa mansion ni Trump. Alright? Hmm. Natakot. Nakakatakot umuwi ngayon sa Pilipinas. Si Bangag lang po ang under, sabi ni Joel Ramirez. Ah, baka sundalo to si, ano, si Joel. Ayun na nga palangga, kayo mga men and women, huwag kayong magpa magpaandar sa kanila. Kahit anong lahi, ipakita ninyo ang galing ninyo. Worst airport na ang Pilipinas. Palakpakan bangag, sabi ni E.T. Ayan, worst airport. Nang panahon ni, ano, ni Pangulong Duterte, pang tent as a developed, ano, developed airport in the world. ba? Diba? Hindi tayo na wala tayo sa worst. At least we tried our best nung no panahon ni Pangulong Duterte, agent ng bayan, okay, papalo nyo, subscribe nyo si agent ng bayan, agent Morales. Maverick, hello palangga, sa bawat, sa panahon ni PRD, mataas ang moral ng bawat Pilipino. Pati mga pulis, mga sundalo, tignan mo si, ano, uh, general, ano, si Danau, tignan mo, talagang very emotional. Binigyan kasi kayo ni Pangulong Duterte ng dangal. Tinaasan ang sweldo ninyo, narespeto kayong tao, Tignan nyo, anong ginawa ni Bangag sa inyo? Ginawa kayong what? Bagman? Yung mga PSG, ginaga, ginagawa kayong mga bagman? Ginagawa kayong taga? Punas ng pulburon dito sa nguso ni Bangag? Imagine niyo Ano dyan pa rin kayo? Nakita nyo na may, may ano dito, may ipinagbabawal na white powdery substance si Bangag? nagkabot pa yung, fully, yung PSG? Ginanon, mga palangga. Ganyan kababa kayo. Tagaabot, tagas, taga ano lang kayo, taga sulo. Oh, by the way, may nagchika sa akin. Ah, nagchika sa akin. Si Lisa Tanas, itong nagchika sa akin, ah, taga dito, taga Amerika. Eh, this is true. ano nyo nga to, i, ano, i, siya ba I-confirm nyo nga. So, nagchika kami. Ah, actually, hindi siya basta-bastang tao eh. Taga Amerika. Okay? Hindi siya Pilipino. O, oh, di ba? May mga connect tayo. Sabi niya sa akin, Hey, sabi niya ganun, Marlika, you know what? I've been to the Philippines lately and I went to this uh, bar, sabi niya, in BGC. Sabi ko, naisip ko agad yung Cork Bar na kung saan yun, no, nakapunta ako dyan. Sabi niya, and I saw, sabi niya, and I saw this lady, tiny lady, sabi pa nga niya. Tiny, petite, sabi niya ng ganun. So, ka, na, na, napapalibutan daw ng sampung bodyguard sabi niya, sampung mga PSG. Noong una, sabi niya, hindi daw niya kilala kung sino. Nakaupo, nang, nung, nakita daw niya, pinapaributan si Lisa Tanas ng mga sampung bodyguard daw, pumasok daw dun sa loob ng isang room sa court na nag, yoyosi at may awak-awak na alak. Talagang parang bartik-bartik daw talaga si Lisa Tanas. Sabi ko sa kanya, paano ka nakapunta doon? Eh, membership yung bar na yan million pesos ang ang, ang membership diyan bago ka makapunta. That was two years ago, ha? yun yung inform, information sa akin. Ngayon daw, hindi na siya membership. Is it true na yung court ay hindi na siya membership bar? Kasi pumasok, nakita daw niya si Lisa Tanas doon sa isang kwarto, pumasok, di ba? Kasama yung PSG, parang may ginagawang kahinta, eh, wala naman daw formal na ginagawa. Palabas-pasok, nagsisinghot, tapos parang akala mo talagang Uh, you know, talagang nasa cloud nine na sumising so hot tapos umiinom ng alak. Tapos sabi ko, sana binidyohan mo. Sabi niya, hindi ko kasi alam. Sabi niya, hindi ko alam. Sabi niya, I don't know that she was the uh, first lady. Ganyan, ganyan. So, anong ginagawa ni sa Tanas dyan? A, sa so missing hot. Well, number two, nakita naman na umi, naglalaklak ng alak, nagsigarilyo, baka snort snort Hindi natin alam. Ignis Frostmore, Frostmore, thank you. Ferdinand Manuel, thank you. Hmm. Hindi na membership ang court. Oh, di mo, trollbuster. O, oh, tama si troll. Sabi ni troll. O, oh, di tama yung ano ko palangga, yung informante kong Amerikano. Sabi trollbuster, hindi na membership ang court. Kaka-open lang ulit ni Renovate. O, oh, di ba? So, tama yung information niya. Kasi sabi ko, paano ka nakapasok dyan? Eh, membership yan. Sabi niyo, no? sabi nyo, we we're looking for, you know, for a place when we we're there. Then, ina, nagtanong daw sila sa guard na kung mayroon daw silang ma-recommend. Ma recommend Tapos recommend Tas, nga daw yung court name. So, tama yung impormante ko. Tapos bigla daw niya nakita si Lisa Tanas doon na pinapalibutan ng sampung mga PSG. Si mga kababayan, ilang magkano sweldo ng PSG o iba pa yung mga binabayad ni Lisa Tanas para lang bantayan si Lisa Tanas suming hot. ba? Diba? magwala, magwalwal, magbartek, magpulburon. Pera yan ng Pilipino at nagpapakapiling uh, rey yung putang inang yan. Yung tangin Lisa Tanas na yan, kailangan nyo ng wakasan yan. PSG, men and women in uniform. Yun yung sinasabi ko na kapag uh, kapag sa ibang lahi, babaw-baw kayo na ganyan. Tapos kay Lisa, babaw-baw din kayo. Nagbabaw kayo sa mga adik. My God, alam nyo na. Sabi nyo nga, diba, over well, di ba, overfatig kayo, walde kayo nakakatulog. Tapos baw ng baw kayo, inuubos sa pera ng bayan, tapos sumisinghot, nagpa-party, nagtsoktsakan, nag-orgie, at kung ano-ano pang mga kapotahan ang ginagawa ni Lisa Tanas. At di ba nga, din you allow that to happen? PSG, military, PNP. Ginagago kayo ni Bangag. Nakikita niyo yung mga kapit mga kapitbahay niyo, mga kababayan ninyo na binibigyan lang ng dalawang kilang bigas na kalagay pa ang mga pagmumuka ni Romualdez, pangalan ni Sandro, pangalan ni ni Bangag Jr. Really? Then sabi niya matitikas kayo. Ang sabi ko ano nakaraan mga support. Support lang po ang gumagawa ng ganyan. So if I were you, since wala nang kakampihan dito sa Amerika, January, you know, do something. Ay, may padala si Lisa Tanas. Ikaw, may padala si Lisa Tanas. Alam mo, nagtataka ako, yung mga troll ni Lisa Tanas, napansin ko siya, hindi mo siya pwedeng i-block. Pero kayo, o, yan o may, mga, may mga ano, yung pagkilik mo yung, ano, yung button, wala siyang block. May ginagawa tong hayop na Lisa Tanas na ito, pero hindi ka magwawagi. Ayan o. Oh. Pakiano nga, soro, paki gorgor nga yan. <laughs> Hindi ko siya mado dito, hindi ko siya magurgur eh. Yung troll ni sa Tanas. But anyway, oy, mga troll ni sa Tanas, malapit na kayong malubog sa komunoy. Okay? Mawawala na kayo ng... Ah, ito. Ah, ito, meron. Ito. Ayan, no? hindi siya. Wala siyang... Ayan, na no? nakakapagtaka. So, hawak talaga nila to. Nasa Facebook siya eh. Kapag Facebook... Okay? Ayan, nasa Facebook. Ito, screenshot ko to. Yari ka sa akin mamaya. Tingnan ka ta Screenshot ko muna. Tao ni Lisa. Ayan. Nakashield. Anong tawag dyan? Kasi yung mga ano nyo, mga legit na mga comment nyo, merong 1, 2, 3 na dot, dot, dot na pwede ko kayong i-highlight, pwede ko kayong i-block or something. Pero itong troll ni Lisa Tanas, walang ganun. Yeah, hawa kasi talaga nila yan, yung Facebook na yan. May troll na naligaw. May moderator naman ako sa YouTube iyak na mga troll sa ni Dodong. Anyway, mga palangga, I'm just so excited for the transition and I hope uh, apps bayan yan? Sabi ni Balitang Hitad, tanong natin kay ano, ah uh, tanong natin kay ano, kay pangalan yan, kay political witch boy. Magaling yan eh. Mr. Delaware is waving. Yeah, again, sa lahat ng kapapasok lang, ipo-forward po natin sa Trump team, ang pagsinghot ni Marcos Jr. ng pulburon, pati yung authentication. So I will let them, marami naman pera yung mga yan, let them, kung gusto nila ito, authenticate ulit, bala sila. Mahal eh. dollars. Okay? Sir so si Zoro, Sir Zoro, pakigurgur nga mga hinayupa. Sige, ganun na lang muna. Papadala, ano yung sabi nyo? Papadala natin ng book ni Attorney Vic Rodriguez, ang Trump team. Kahit sampu pa ipadala ko, tig-isa sila. <laughs> Then, i-email natin sila tungkol sa pulboronic at lahat ng mga pictures, videos na pwede nating ipakita. Pati ng kidnapping ni Lisa, i-email natin sila na huwag sila makipag-transact sa mga addictus, mga kidnapper, smuggler, at kung ano-ano pa. Anyway, this is your fair lady. Thank you po sa uh, more or less 12,000 live viewers today. Thank you very much, darling. Have a good night. sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.